good morning po sa ating lahat. So ayan, panibagong tutorial na naman po ang aking i-share sa inyo. So for today's tutorial, nais ko pong i-share sa inyo kung paano gawin at maglagay ng thumbnail sa ating video. So ayan, meron po kasi ako ditong video na hindi ko po nalagyan ng thumbnails. Yung kauna-unahang video na ginawa ko dito sa aking YouTube channel. Ito po ay how to make YouTube channel. So sa tutorial na ito, makikita nyo po kung paano ko po ginawa yung aking thumbnails at kung paano po ang mabilis na paraan ng paglagay ng ating thumbnails sa ating videos. So ayan, tara, tingnan natin kung paano ko siya ginawa. So ito lang po yung gagawin natin dito. Punta po tayo sa ating YouTube. Dito sa my picture, click mo lang. Then sa your channel tayo. Then dito tayo sa ating videos. Hanapin lang po natin yung video natin na wala pong thumbnails. So ito na po yun. Back lang po tayo sa home. So ngayon, punta po tayo sa ating background. Mag-edit muna po tayo ng ating thumbnails. So pili po tayo sa album. Ito na po yung napili ko. Crop lang po natin yan. Tapos magsa-start na po tayo mag-edit. Gagamitin po natin yung manual. So ayan. Manual po yung ginamit ko dito para mas maganda po siya ang pagka-edit. Ayan. So sobrang tagal ko pong nag-edit dito, in-adjust ko na lang din po siya. So, binilisan ko na lang din po siya sa time. Ayan, para mas mabilis po tingnan. Pero sobrang tagal ko po diyang nag-edit. Ayan, so dito naman po tayo sa kabila. Ayan, so i-fix lang po natin siya para mas maganda po. Ayan, maganda na po siya. Ayan. So, ayan, continue lang po natin siya, no? Ayan. So, ganun lang po siya. So, ganito lang po ako mag-edit ng aking thumbnail. So, siguro ito din po yung ginagawa ng iba. Pero sa napansin ko po sa iba, gumagamit po sila ng magic kasi nag-automatic crop po siya. Pero ako po, ginagamit ko po yung manual dahil mas maganda po gamitin siya para pulidi po yung pagka-edit natin. Ayan. So, done po. Then save. Then finish. Ayan. So, ngayon po, mag-edit naman po tayo ng YouTube symbol. Ayan. Same scenario lang. Tanggalin lang din po natin yung background niya. Ayan. So, sobrang dali lang po niya. Then done. Save po natin yan. So, ito na po, dito sa album, nandito na po yung mga inedit natin. Ayan. So, ngayon, dito tayo sa ating Pixelab. Dito sa image size, piliin natin yung YouTube thumbnails. Ayan. So, insert lang natin yung na-edit natin kanina. So, nang unang i-insert natin yung picture ko. So, ito na po siya. Ayan. So, next natin i-insert yung YouTube symbol natin. Ayan. So ito na po yun. Insert lang po natin yan. So, i-arrange ka na lang din po siya kung saan banda po yung mas maganda. So, dito po, mag-insert po tayo ng text. Lagyan po natin siya ng channel. Ayan, dahil may YouTube symbol na po tayo, mas maganda po channel po yung nasa kabila para magiging YouTube channel po siya. So, dito, makakapili ka din po ng mga style, lalong-lalo na po sa font. Ayan, pwede din po natin siyang lagyan ng mas magandang font. Ayan, so pwede ka din po maglagay ng color dito kung gusto nyo po. Ayan, makakapili din po kayo dito. So, ngayon, edit po tayo ng ating title. Ayan, how to make YouTube channel. Ayan, so ngayon, pwede din po natin siyang lagyan ng font. Ayan, kagaya niyan. Ayan, makakapili din po tayo ng iba't ibang style. Kagaya dito, i-3D po natin siya para mas maganda. Ayan. Ayan, so lagyan po natin siya ng space para hindi po siya matabunan ng sarili ko. Ayan, so maganda na po siya. Ayan. So, pwede din po natin siyang lagyan ng color katulad po nito. Ayan. Sa background naman, pwede din po natin yung ibahin. So, stripe po natin siya para mas maganda. Ayan, so maganda na po siya. So, pwede ka din po mag-change ulit po ng color. Ayan, kagaya po niyan. Ayan, so, save na po natin to. Save to gallery. So, ayan. So, ngayon, punta po tayo sa ating Chrome para maglagay po tayo ng ating thumbnails sa ating video. So, dito, desktop site lang po natin para makita po natin yung kabuuan. So, dito po, sa my picture, click mo lang po yung YouTube Studio. Ayan, so, hintayin lang po natin. So, dito po tayo sa ating video. Ayan, pansinin nyo po guys, wala po siyang thumbnails. Ayan, siya lang po yung nag-iisa na walang thumbnails. So, edit lang po natin yan. Ayan, so dito sa kabila guys, dito po tayo maglalagay ng thumbnails. Click mo lang yan. Hanapin natin yung ginawa natin. Ito na po yun. Insert lang po natin yan. Ayan, so ganyan lang po siya kadali. Save na po natin yan. Then, ayan, nakasave na po siya. Ngayon, check po natin siya ulit sa ating YouTube Studio kung meron na po siyang thumbnails. Ayan, dito sa my picture, punta tayo sa YouTube Studio. Then, click ulit yung videos. Ayan. Ayan, pansinin nyo po guys, meron na po siyang thumbnail sa ating video. So ngayon, dito naman tayo sa ating YouTube para ma-check kung meron na din po siyang thumbnails. Ayan, dito tayo sa videos. Ayan, so pansinin nyo po guys, hindi po siya nag-appear. Pero kapag piniplay po natin siya, nakikita naman po natin yung ginagawa nating thumbnails. Ayan, so check po natin siya ulit, baka mag-appear na po yung thumbnails natin. Click po natin ulit yung YouTube. Then dito sa my picture. Then your channel. Then dito tayo sa ating videos. So ayan, hanapin lang po natin. Ayan, pansinin nyo po guys, meron na po siyang thumbnails ang ating video. So, ngayon, check din po natin siya sa playlist kung meron din po siyang thumbnails. Ayan. So, ayan guys, meron na din po siyang thumbnails. So, ganun lang po siya kadali guys. So,
Subukan nyo lang pong i-apply po sa mga video nyo na wala din pong thumbnails. Nag-work naman po siya sa akin, kaya ko po siya i-share sa inyo. Baka mag-work din po sa inyo. Ayan, so thank you po.